Nano Babo Kabalen, kamusta kayo po? My name is Louie. My name is Marco Nanan of We're in Pampanga. We discover great places for you to check out. For today's vlog, this is gonna be for those who are bike enthusiasts. Yes, lalo na yung mga mahilig nagmo-motor or nag-ride. Riders, yes. Yes. For this vlog, nandito tayo ngayon sa Revzilla Pandakaki and we were invited to come and check out yung mga items nila dito. So we're gonna get inside. Ano yung mga expected mo dito, bro? Usually dito mga helmets, accessories, top box, and yung mga brackets nila. Exactly. So if you want to know more about this, samahan niyo po kami. So tara, let's go! Yun guys, if you notice, hindi naman siya ganun kalakihan. Nakakarating to ng Nueva Ecija, Tarlac, even mga taga San Fernando. Ang mga suki po nila dito, dinadayo pa talaga. Actually, kung price yung pag-uusapan, kaya nilang makasabay sa mga Manila prices. Sa mga helmet, ano ba yung mga hinahanap mo? Sa mga helmet, usually hinahanap ko more on, syempre yung quality niya, anong build niya, and syempre yung forma. Yan. So, dito meron tayong mga iba't ibang klaseng brands. So, meron tayo ditong Evo, meron tayong mga Sec, meron din tayong mga Spider, Geely, LS2, and yung kanilang RXR, which is yung kanilang pang budget meal. Ginagamit naman natin yung helmet for our safety. So, talagang quality muna before yung yung brand. Yung pinakamurang helmet na in-offer ni Revzilla, which is yung tatak niya is RXR, for only 900 pesos pwede ka nang mag-ride. Kilalang brand to sa motorcycling. So ito yung LS2, yan. So modular na rin siya. Kung bibili ka ng helmet, lagi meron silang free helmet sanitizer. Mapapansin nyo guys, so meron din sila mga top box dito, iba-iba, SEC. This one is Rizoma. Yan, so for top box naman, so yung pinakamaliit nila dito is yung 45 liters na capacity. Gano'ng kabigat? More or less 4 to 5 kilos. Kagandahan dito is meron na siyang strap pang secure ng mga gamit. At the same time, yung quality build niya. Padded, no? So this is only for 6,000 pesos, pero yung quality build niya, parang yung mga premium type. Yeah. So for the brackets naman yan, if you notice, they have a lot of options, wide variety. I think kung ano man yung motor mo guys, available sila dito. Like for example, that is an NMAX, Click, Bergman, ADV Sniper, NMAX V2, Aerox. Of course, you're gonna need this kapag lalagyan mo siya ng top box. So, Yes. yun nga guys, in fairness, si Revzilla ay nakilala hindi lang sa mga helmet, sa mga ibang accessories pa. So for example, you have your NMAX accessories, your Aerox, ADV. Ayan more accessories here. Ayan. So this is riding jacket. So this is only for 2,500. Full padded na siya. Na ginagamit for safety ng mga Safety, riders. yes. Ayan. So this one is LS2 naman. Ito yung branded. Ayan. So this is 3,300. May medium to XL. Ayan. Meron pa silang mga, of course, for sanitation, helmet sanitizer. This is also disinfectant. More of the products here or items guys. So meron din silang mga gulong. Yes. So meron din silang mga knee pads for safety gears. So dito makikita mo talaga na halos kompleto na rin sila when it comes sa mga safety gears and accessories. Yeah. Aside from the freebie sa box ng mga Geely helmet, spare lens, dalawang spoiler, keychain, meron po kaming gift pack. So iba-iba po yan per month kung ano po yung mabibili namin. Dahil ireregalo talaga namin. Di lang siya isa. Mostly mga 3 items po siya. Nakasama nung Geely helmet. You mentioned earlier on how affordable yung mga items nila dito. Another
good thing, guys, na kumbaga magugustuhan nyo dito is available sa kanila yung home credit. Ayan. Maliban sa home credit, available din sila for credit card swiping. So parang for installment, pwede. Yes. Lalo na sa mga mid-class na helmets, Mga ordinary. kayang-kaya natin pang araw-araw. So pwede kayong makahanap dito sa may Revzilla Pandaka. So not just for the enthusiasts, I think ito rin yung, for example, nauuso na yung mga courier services natin, mga riders natin na nagtatrabaho. No? So you can get your gears dito sa Revzilla. Visit po kayo sa Revzilla, located at Pandakaki Resettlement, Mexico, Pampanga. Malapit na po kami sa Magalang. Dito po yung palengke ng mga original helmet, top box, na pwedeng installment, pwedeng credit card, parang mall. Pero, presyong bangketa. Alright, so there you have it. Mark, what a great find for mga motorbiker enthusiasts. Meron pala dito sa Pandakaki. So makikita nyo dito sa Revzilla yung mga hinahanap nyo accessories, helmet, and mga top boxes. There you have it, guys. If you like this video, please give it a thumbs up and share it with your friends. We hope to see you in the next video. So that's it. Thank you for watching Marin Pampanga. Until our next discovery. Peace out.